So, problem, problem number 12 na po tayo. So, another parametric naman yung formation nito. So, that is dx, dx all over d theta, no? So, derivative of theta, that is 1 with respect to theta, no? 1. So, derivative of sine is negative cosine. So, exactly positive sin, positive cosine yun. Naging negative lang dahil dito, so negative. So, dy all over d theta. So, ngayon, derivative of 1, that is 0 derivative of cosine is negative sign. Negative sign times negative, that is positive. So, wag na ilagay yung zero, that is positive sign. Yan. So, ngayon, the y prime of parametric is sine theta minus, minus, oh, sorry, sorry, all over 1 minus cosine of theta. Ngayon, isimplify po natin yan. Dahil kukunin po natin yung, uh, kukunin na po natin yung second derivatives nyo. So, eh, plus derivative, sorry, sorry. First derivative pala, no? So, ayan, So, so, ayan, So, try natin. So, kunin natin derivative nito. That is 1 minus cosine of theta. So, kung napapansin nyo, dun sa parametric, may nagkamali ako dun. Yung, tingnan nyo, tingnan nyo, ha? Sa review nyo lang. So, sa parametric equation, mayroon pong problem na ganito exactly ganito. Ang nagawa ko po doon is hindi ko po ang pagkakamali ko po doon is hindi ko po siya na derive. Which is nakalimutan ko pala na nakalimutan ko kunin yung second derivative. Yung po na reciprocal ko agad which is hindi ko pa siya nagamitan ng parametric. So ang tama naman yung solusyon. Pero uh, kayo na po yung magdi-derive doon sa problem ng parametric po. May problem po doon ng parametric na ganito. So ganito po yung gayahin no? papalitan niyo po 'yun. Ganito po yung sa ganito po yung gagayahin sa method ko na ito. Pero dito ang sasagutan ko po is radius. So, same lang naman, mapa-radius or parametric, require po ng radius ang dalawang derivatives. So, kapag makuha mo yung dalawang derivatives, big sabihin, yun na po yung parametric po natin. So, papalitan nyo na lang po yung problem. Hanapin nyo na lang po yung problem doon sa parametric na ganito, which is, nagkamali po ako doon sa pag-solve ko, which is, nakalimutan ko po, po kunin yung second derivatives. Dahil nag-proceed uh, po ako, nag-proceed po ako agad sa reciprocal. So, gaya nyo na lang po ito. That is B times derivative of u. Derivative nito, that is cosine, no? Cosine of theta. Ngayon, uh, cosine of theta yan, no? So, cosine of theta, tama. So, yan. So, minus sine of theta. So, multiply this. So, ang derivative ng cosine, that is negative sine, tama? Negative sine. So, negative sine, A negative sign to negative, that is positive sine. So, all over, 1 uh, minus cosine of theta quantity. So, yan. So, simplify po natin. That is cosine times cosine. That is uh, cosine of theta to negative cosine uh, squared of theta. So, sine times sine. That is negative uh, sine of squared of theta. Ngayon, 1 minus cosine of theta quantity. So, ngayon, tignan nyo. So, negative to negative. That is 1. So, equivalent of identities ng lower angle ng negative 1. No? So, negative 1 siya. So, ngayon, ang gawin mo, ang gawin mo, tingnan natin. So, simplify po natin. That is cosine yan, no? So, cosine. So, mangyari, that is cosine, that is negative, factor out by negative. 1 uh, minus cosine of theta, all over, 1 minus cosine of theta, quantity. So, same lang po yan, ha? Negative times 1, that is negative 1. Kasi equivalent ito is negative 1, no? So, that is negative times negative positive cosine po. So, yan. So, ang purpose po kasi natin dyan is para malawis term po natin ito. din ito. So, that is negative 1 all over 1 uh, one minus cosine. 1 minus cosine of theta quantity. Eh, hindi, na pala quantity. Bakit? Kasi low of exponent na bawasan ng isa dahil din divide mo dito. So, ngayon, ito yung y prime natin. Exact y prime natin. So, kung mapapansin mo, kung mapapansin mo, Ganyan din po yung nakuha ko doon sa parametric. Kaya lang, ang pagkakamali ko doon is, nung kinuha ko na po yung second derivatives nito, dahil alam po natin sa parametric, ang second derivatives nito, dinidivide po natin doon sa dx over dt. Pero, pag uh, oh, oh, oh di po natin tama hindi divide po natin pero hindi po hindi ko po nakuha yung derivatives nito dapat na i-derive po natin ulit bago natin i-divide so ang nangyari dinivide ko ulit din sinimplify ko by reciprocal which is mali po yon so kaya pala hindi ko pa mukoy kaya pala in, na, naisip ko kagabi is magkaiba yung sagot ko dun sa box? hindi ko kasi tinignan yung sagot sa box, which is ano ko lang yon talagang ano lang uh, sarili ko lang yung nasa solusyon so yan So, i-correction co lang natin. Ito yung y prime. Tama po yung y prime. So, kukunin po natin yung second derivatives po. So, pero ang sasagutan po natin dito is radius ha. Pero same lang naman. Pag pag, pag pumunta ka sa radius, kailangan mo yung parametric no? Pag ganito yung equation. So, that is double y prime. Is equivalent of this. Negative 1. over 1 minus cosine of theta. Diba? Ito yung, ito yung, pag, dito ako nagamali. Ang ginawa ko, din-divide ko dito. So, 1, 1 minus cosine of theta which is tama naman kasi din divide talaga pero ang nangyari hindi ko siya na hindi ko siya na ano hindi ko siya na simplify dapat na, na simplify ko siya agad by reciprocal o algebra pero ang require kasi sa parametric equation di derive mo ulit yung y prime pero hindi ko na gawa hindi ko na derive kasi nalito ako ang ko kasi na simplify ko na ko kasi na derive na which is oo na derive ko ng isang basis pero dapat i-derive mo pa ulit ng dalawang beses dahil double y prime ang hinahanap. So, yun, Anapin nyo lang yung problem na ganito doon sa parametric equation. Then, i ganito po yung gaya ng solution. Makukuha po yung sagot sa box. So, yan. So, that is ito. So, gawin natin, i-derive natin ito. That is negative. So, tandaan lang yung y prime natin dito. So, ang gawin mo, i-direct mo na agad. Ano ba yung initial condition natin? So, ang initial condition po natin dito is pi. So, yung pi papalitan mo ng, yung theta papalitan mo ng pi, makukuha mong y prime dyan is uh, negative 1 half. So, yan po yung y prime po natin dyan, ha? negative 1 half. So, same lang naman. So, dito, dito, dito tayo magkakamali sa y, double y prime. So, that is 1. Ito, kunin mo agad yung second derivatives nito. So, that is b cosine of theta times derivative of u, derivative ng 1, that is 0, no? minus 1 times derivative of this. Ano ba yung derivative ng cosine? That is negative sign. Negative sign times positive, uh, negative is positive sign. So dito ako nagkamali. Hindi, hindi ang nangyari ko doon, nangyari po doon sa parametric is hindi hindi ko po na derive. Doon po doon po ako nagkamali. Hindi ko po na quote yung derivatives to which is kailangan ko po pala i-derive. So that is zero na ito, tama? Zero ba 'yan? So kasi zero times ng 0. So, yan 0. So, dito, negative times negative, that is positive, no? Positive sign. So, that, eh, positive, negative times negative, that is positive. So, sign, uh, sign of theta, all over dito, that is 1 minus cosine of theta squared. So, ito, pag dinivide po natin yan, pag dinivide po natin yan dito, so 1, yan, dito po ako nagkamali, dapat dito ko palang dapat i-divide. So, okay lang naman. Pinakita ko lang dito. Then, dapat dito ko palang i-divide. Pag i-divide po natin yung reciprocal, that is, ang magiging sagot po natin is sine theta all over 1 minus cosine of theta cube. Di ba Kasi, ito 1 lang. So, pag si-multiply natin dito, magiging cube. So, yan po. So, yan po yung sagot. Double sa double y prime. Ito po yung sagot. Exactly, ito po yung sagot sa box dun sa analytic of geometry. So, ang gawin nila lang po, papalitan na lang po yung problem na sinagutan ko dun sa parametric, which is isa lang naman, no? Ito. Kasi ang nangyari kasi is, press na ako si Masyado ba? Kung baga, from umaga, nagturo na ako ng mga subjects sa civil engineering, which is like theory of structure, steel of design, RC, string of materials, marami. Pero, yan, marami din. Yun, nakalimutan ko na yung mga ibang method ng parametric. So, hindi ko siya na-derive. Nakalimutan ko siya i-derive. So, same lang naman. So, palitan nyo na lang yon is yung y prime doon. So, ito, i-try natin dito. Kunin yung exact value ng, ano, exact value ng, ito, kasi mali na, nakuha ko nina. So, that is pi. So, papalitan natin, i-calculate natin, that is sine. Sine of, wait lang, hindi pala nag, ano ito, hindi pala siya nag, ah, uh, uh, hindi pala siya exactly na nakukuha yung, ano, yung exact value ng uh, double y prime. So, try daw natin sign of uh, pi. So, tama, hindi siya exact. So, dito, that is, uh, magiging, ito, 1 to the 4, 1 half yan, no? So, 1 to the 3. So, that is 8, 1 over 8, 1 over 8. So, the radius, is equivalent of 1 plus 1 half 1 half by negative quantity 3 half all over absolute value ng 1 all over 8. So, ayan. na ano mga rate maging reduce na? I-calculate na lang natin. <coughs> so, dito, ang sagot doon is decimal. So, decimal na lang natin. 1 plus quantity 1 half of squared by 3 half. No? So, decimal yung kunin natin. That is 1 all over 8. So, 11.18. Uh, ito na po yung ranges natin. 11.18.